excited. Bohol na naman kami. Toyota, Toyota Tigas, Toyota. Ay, ito na. Toyota. Ay, ma'am, service ano po? Bakit ba yun? Alin? Ano itong isa? Naniwala yun? Wala naniwala yun siya. Yan ngayon ah. Kaya nga eh. Laki ng aeroplano ito, Philippine Airlines. No? Ay. Ayan. And then, pag binaliktad ko, Wala. Sa'yo. Wala pa. Abot ko lang. Early ko lang. Abot. hindi. Hindi ka na. Daming pasahero ah. Walkway. Yung walkway. Magkasama na pala yan kay Philippine Airlines saka yung ano? Yata na. Laka. Ay kita. Diyos ko, Panginoon. Namin na kasasok ka na. Wala namin na. Talpahan ka na eh. Namin mo na-upload na. Lahat ng umuusok kung ano.
Kumusta ka? Ha? Ha? Kumusta ka na? Eto, okay na okay. Excited. Bohol na naman kami. Next time na naman ulit tayo magkita-kita guys ha. Sa another biyahe. Pag may awa ang Diyos, mag-ipon muna. Ang gastos! Hmm? Forward, going over,